Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang cooperate na laigan, Engineer Nixon Dakal ang makakasama natin sa umagang ito sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. alas 10:07 10:07 agpaway na waiting tan sikatutan so oras tayo natan. And good morning, magandang umaga. Naimbag ang sapa kada tayo amin na po Pizza Maden iti Hunyo 16 2026 nagpartak iti panagtaray ken pinagrikos iti aldaw no anyan ti mangmangyari kada tayon. Makakasama po ninyo ang inyong
tagapagbalita at tagapaghatid ng anumang issue na nagaganap hindi lang dito sa lalawigan ng Pangasinan, pati na rin sa buong Pilipinas. Pag-uusapan at bibigyan natin yan ng punto. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, so umpisahan na lang natin dahil alam nyo naman na makikita naman yan ang magiging makakasama sa loob ng isang oras. Ito po si Atong Remo at kasama rin natin sa technical side, Engineer El Presidente Nixon Dacal. At gusto ko lang magpasalamat sa aking mga kapamilya kahapon na dumalo at saka nakibahagi sa ginawa nilang party, welcome party sa atin kahapon. So thank you sa lahat na pumunta, lalong-lalo na yung mga kaibigan ko na galing pa ng Balungaw. Itong si Kapitan John Lord Marsan, yan. At saka ang kanyang kabiyak na kapitan na rin dyan sa barangay San Leon, Balungaw, Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At ganun din kay retired Colonel, Philippine Army Colonel Jones Roderos. Punto por punto kay Atong Remo. Si Ispaski Dimuños, yan, kaso nga lang hindi naman nagtagal. At saka si Lawrence, yan ho yung mga bisita ho natin. At saka si Madam Malu. At siyempre, andyan din si former Pangasinan Information Officer Butch Velasco. At ganun din sa kabiyak ng ating station manager na si Joey at saka si Madam Melanie de la Cruz. At siyempre, andyan din si Manang Esther, the one and only ni Early in the Morning Kabog, Idol Navarro. At saka siyempre, hindi rin natin makakalimutan yung umalalay ho sa atin, si Mamang. Thank you doon sa pag-alalay nyo kahapon at saka napakalinis naman ngayon ang ating istasyon. But anyway, at ganoon nga yung napag-usapan natin kahapon patungkol nga doon sa ginawa ng ombudsman na may pinalabas na sulat address doon sa Stratcom Corporation hinggil nga dyan sa programa o proyekto na ngayon ay nagkakaroon ng kalituhan ang mga motorista. Napakahirap na kasi minsan pag nag-back down yung system ng LTO, mahirap ho silang makapag-process ng mga papeles dyan sa Land Transportation Office dyan sa Central Office. At antabayan na lang natin, aantayin na lang natin kung ano ang magiging resulta niyan dahil ito po ay nasa pinag-uusapan ho, nakabinbin po yan at naihain na ngayon sa Supreme Court. But anyway, at sa araw na ito, Martes, nakita ho natin yung presensya ng ating Secretary Vince Dizon ng DPWH, Department of Public Works and Highways. Engineer Nixon, tignan nga natin yung video. Pakiplay nga yung video at tignan nga natin kung ano ang ginagawa nitong si Secretary Vince Dizon sa syudad ng Dagupan. At i-play ho natin kasi yan, nakuha natin yung so makikita nyo dyan sa screen na nasa parte ata ito ng Herero. Yan, may mga tinuturo dyan, kasama si Dagupan City Mayor Belen Fernandez at saka si Secretary Vince Dizon na may tinuturo at tapos tinatanong itong si Secretary Vince Dizon kung saan ang daloy ng tubig
Siguro, nireport siguro nitong si Mayor Belen Fernandez sa DPWH para maibsan ang baha kung mabibigyan pa ng solusyon yan. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. Punto por punto kay Atong Remo. Ngayon, pupuntuhan natin kung itong video na ito, dahil wala ho tayong mga detalye dyan, tinatawagan ho natin ang tanggapan ng City Information Office but cannot be contacted. So if ever na may nakikinig dyan sa CIO, sa pangunguna ng ating kaibigan, anak ng ating matalik na kaibigan din na si Leo Paragas, ang kanyang CIO, ang CIO ngayon si Dave Paragas. Yan. So if ever would you mind to contact us dito sa DWGE for us to know kung ano ang ginagawa ni Secretary Vince Dizon sa siyudad ng Dagupan para malaman natin kung ano ang mga hinaing na sinasabi ni Mayor Belen Fernandez. Punto por punto Ayan, kay Atong Remo. Kitang-kita na may mga tinuturo itong si Secretary Vince Dizon, tinatanong kung saan ba yung dadalo yung tubig. Yan, left and right yung tinuturo niya. At siguro itong presensya niya, pagdating niya dito, para makatulong siguro. Baka mamaya, kunwari lang yan, na andyan, turo ng turo, yung pala may planong tatakbo para sa senador. Hindi natin alam, pero abangan natin, tingnan natin kung meron tayong pagkakataon na makapanayam itong si Mayor Belen Fernandez hinggil dyan sa pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon. Punto por punto kay Atong Remo. Sabi ng kasama ko dito, si RJ, yung aking buloy, parang hindi ata seryoso. Na, baka mamaya ginagamit lang yan para tumakbo lang sa mataas na posisyon ng gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. So okay na yan, Engineer Nixon. At balik tayo sa ating mga pinag-uusapan. So kanina, doon sa programa ng ating kaibigan, yung sinundan po natin na programa na Saray Balitan Matwa ni Brother Joseph Bacani, no? Na dinidiscuss nga niya yan, yung pinsala na idinulot ng matinding earthquake dyan sa part ng Mindanao, Sarangani, and I think yung isa pang bayan. At maganda rin ang ginawa ng Sangguniang Panlalawigan kahapon doon sa kanilang session. Dahil ayon doon sa pakikipagpanayam ng ating kasamang si RJ Jimenez kay 4th District Board Member Jerry Agerico Rosario, na nagpasa sila ng ordinansa na sinang-ayunan naman ng majority board members ng buong Pangasinan na magbigay at mangiter na may financial assistance para doon sa nabiktima sa Sarangani. And I think na ayon sa sinabi ni board member Rosario, na naglaan ang provincial government ng tagda 2 milyon na financial assistance para maibigay sa bayan na nabanggit. Probinsya, 2 probinsya ata. So tignan natin kung kailan nila ibibigay yan. But anyway, kudos, saludo rin tayo sa ginawa ng provincial government officials na makapag-ambag naman ng kahit na konti ang ating probinsya sa mga naapektuhan at mga napinsala.
akala ko wala namang makakapag-isip ng ganun na paraan para kahit papaano makatulong naman ang provincial government sa Pangasinan. Wag naman yung palaging mantakin nyo nung Independence Day, nung June 12, na gumastos ang provincial government ng Pangasinan nang hindi pa natin alam kung magkano yung ginastos nila sa loob ng isang araw dyan sa Padjak, yung cycling tour ng Pangasinan. Hindi naman tayo kontra doon sa sports program ng Pangasinan dahil sports kayan, pero nakakapagtaka nga lang kung isang araw milyon-milyon naman yung ginagastos mo. Ang daming naghihirap, ang daming nagugutom. Di dapat sana, yun na lang ang pagtuunan mo ng pansin at saka siyempre maraming nagugutom. Punto por punto kay Atong Remo. Ang ginawa ninyo, isang araw lang, kung magkano yung ginastos nyo dyan, dahil ang dami yung mga participants, kung inambag mo lang dyan sa mga talagang marginalized na mga tao, di nakatulong pa kayo. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. So, yan yung mga kaganapan na sa ngayon at yung nangyari yan kahapon. At bigyan din ito natin ng pansin. Itong mangyayari mamayang hapon. Nag-imbita, yung kagaya nga nakita nyo kahapon sa ating programa, na kasama ho natin yung Pangasinan Information Officer na si Police Captain Eileen Katugas, na kung saan ay sinabi niya at nag-imbita sa lahat ng mga media at ipapakita nila showdown ng mga confiscated, unlicensed na mga baril, no? At darating ho ang ating butihing Regional Director Badwa at si Police Colonel Dennis De Leon. So mamaya, pagkatapos ho natin dito, ay subukan ho nating mapadaan naman dyan sa My Monarch. Dahil andyan ho yung mga kawani ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Maganda sana na makadalo tayo o makahabol tayo para malaman din natin kung ano ang handikain o ano yung imbitasyon at ano ang programa ngayon ng bagong sentral ng Pilipinas. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. 21 minutos ang nakalipas sa oras ng alas 10 at speaking doon sa showdown ng mga lost firearms mamayang hapon diyan sa may Provincial Command, Pangasinan Provincial Office, na dadaluhan nga ng ating Regional Director na si General Badwa at ang ating Provincial Director na si Police Colonel Dennis De Leon, na tiniyak ng bagong talagang Provincial Director ng Pangasinan na paigtingin ang kampanya hindi lang dyan sa lost firearms, laban naman sa lahat ng uri ng illegal na aktibidad sa lalawigan upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ng buong probinsya. Punto
Punto por punto kay Atong Remo. Sa pahayag ng bagong itinalagang provincial director na si Colonel Dennis De Leon, sinabi ng opisyal na hindi siya titigil sa pagpapatupad ng batas hanggat hindi napipigilan at nasusugpo ang mga gawaing labag sa batas. Kabilang ang illegal na droga, illegal na sugal, kriminalidad, at iba pang banta sa seguridad sa publiko. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon sa Provincial Director, mahalaga ang pakikipagtulungan ng komunidad upang maging matagumpay ang kampanya laban sa krimen. Hinikayat din niya ang publiko na agad iulat sa mga autoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang lugar. Punto por punto kay Atong Remo. Nagpahayag naman ng suporta ang iba't ibang sektor sa lalawigan sa bagong liderato ng kapulisan. Umaasang higit isa pang napakalakas ang pagpapatupad ng batas at mapapanatili ang katahimikan sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At maya-maya, Engineer Nixon, may bisita ata tayo. Pakikon na lang, tawag dito. Wala tayo makasama dito. Papasukin na lang siguro yan, no? At mamaya ay titignan natin, bibigyan natin ng pansin ang problema ng isang single mom. At andito siya ngayon sa ating himpilan, sa ating istasyon para malaman natin at malaman din niya kung totoo o gaano ba katotoo yung mga balita na being a single mom parang naputol ata yung sustento na binibigay ng gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. So, mamaya pagka commercial natin at sabihin mo at kung paano ka namin matutulungan diyan sa problema mo na yan. Punto por punto kay Atong Remo. 26 minutes, 10 o'clock at patuloy pa rin natin na dinidiscuss yung mangyayari mamayang hapon dyan sa may provincial command. At tiniyak din ni Colonel De Leon na sa ilalim ng kanyang pamumuno, inaasahang papaigtingin ang police visibility, intelligence operation at mga kampanya laban sa mga grupong sangkot sa illegal na gawain. At pagtutuunan din natin yung pansin mamaya dyan sa bayan ng Lawak dahil balita ho natin itong si Mayor Carding Balderas nagkakaroon ng problema sa kanyang mga kamembro dyan sa Sanggunian Bayan ng Lawak. Punto por punto kay Atong Remo.
Atong Remo. Pupuntuhan din natin yung mga reklamo at hinaing ng mga mangingisda dyan sa baybaying dagat ng Lingayen. Dahil marami hong nagrereklamo na mga membro ng grupo ng mga mangingisda na kung saan medyo wala na ho silang makalap na mga isda ng dahil dyan sa perwesyong presensya ng mga barko na naglipa na dyan sa karagatan ng Lingayen Gulf. Kung matatandaan ninyo, meron hong ginawang programa itong dating provincial governor, si former governor Gob Amado Espino, na meron siyang itinatag na kung tawagin ay SLING, Save Lingayen Gulf. Ang dahilan ng pagtatatag ng grupo na yan ay para o komisyon ay para pangalagaan ang ating karagatan. Pero sa ngayon, iba na ho ang nangyayari dyan. Punto por punto kay Atong Remo. Magbabalik ho ang punto por punto kay Atong Remo makalipas ang ilang patalastas. Punto por punto kay Atong Remo. Saan ang putat-putang red informasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap,
Sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Oras natin mga kapaborito, alas 10:35. Punto por punto kay Atong Remo. Meron ho tayong bisita sa ating tanggapan, sa ating himpilan. At gusto niyang idulog ang kanyang problema diyan sa Department of Social Welfare, DSWD, no? Dagupan. At andito, papakinggan ho natin ang kanyang idudulog at kung ano ang reklamo niya sa tanggapan ng DSWD. So, pwede bang malaman muna namin ang buong pangalan mo? Good morning po. Ako po si Dimples Petras po. Dimples Petras. Okay. From, taga saan? Dagupan po. Saan sa Dagupan? Sa Lasip Grande po. Lasip Grande. So, ano ang pwedeng itulong ng aming himpilan sa'yo, Dimple? Tatanong ko lang po sir kung pag nag-apply po ba ng solo parent, tuloy-tuloy na po ba yung wala na po bang yung for renewal? Kasi ang pagkakaalam ko po kasi yung pag nag-expire na, automatically wala ka na sa membro ng solo parent. Kasi yun ang patakaran nila. As long na yung sa administrasyon daw, kung pag bagong nakaupo, automatically, pag-expired na, Ayan, pag-expired na. pag-expired na, so dapat i-renew mo. Pero pag hindi mo na-renew, Wala ka na sa listahan. wala ka na sa listahan. Okay. So, ikwento mo nga kung paano ka nagsimula, paano ka nung una naging qualified ka naman. Saan mo nalaman ito?
Sa mga kapwa ko solo parent din, tsaka sa ano rin sir, nung nag-apply po kasi sa CSWD dyan sa beside po ng NBI, yung pabalik-balik po kasi ako so hindi rin natin yung sa pamasahe nga lang sobrang Okay. Ilan ba ang anak mo, Daisy? Ilan ang anak mo? isa po sir. Isa. Ilan taon na ngayon yung Sa anak awan mo? ng Diyos magti-20 this August sir. Nag-aaral pa to? Working student sir. So, gusto mong patapusin? Siyempre Sana naman, nga di ba? po, sir. Oo. Anong year na ba itong anak mo? Magsi-second year po sa Second year college. Okay. So, ang nalaman mo itong programa na ito ng solo parents na mga kaibigan mo rin at sinubukan mo mag-apply, no? Opo. Natanggap ka naman at naging kwalipikado ka naman doon sa mga requirements na kailangan ng DSWD para maging membro ka. Opo. Tama? Kailan yan? Anong taon yan? Year 2021 po sir. Year 2021. So, kailan ka unang nakatanggap ng tulong mula sa national government? Pagkakalam ko year 2021 to 2022, so the rest po wala na po. So, isang taong ka lang, Parang ganun na lang po sir. isang Hindi taong ko ka lang na nakatanggap. Parang Magkano? di ko na po maano sir, pero Di paano mong kwan? Siyempre, merong eksakto na amount. may kasi yung time Yung una natanggap mo, ilan? 3,000 po. 3,000. So, nung taon ng 2021 hanggang 2022, nakatanggap ka. Hindi po diretso po yun sir. Hindi diretso. Opo. Putol-putol. Putol po. So, nung umpisa, matandaan mo pa kung anong buwan Kasi ka. pagkatapos ng pandemic po nung sir, nung time na So, pagkatapos ng pandemic, opo, yung wala, may natatanggap ka pa o wala na? Before pandemic, before pandemic po. may tinatanggap ka. Opo sir. Kasi So- member po ako ng BHW that time sir. Member ka ng BHW. Okay. So, member ka ng BHW dyan sa Lasip Chico? Grande. Grande. Kasi dalawa yung Lasip, ano. Okay, before pandemic, being a BHW, na-qualify ka, no? Yes sir. Isang taon ka na nakatanggap. Opo. Isang taon. Sa halagang 3,000. No? Pagkalipas ng pandemic, wala ka nang natatanggap. Wala. Kasi ang napirmahan doon sa ID ko po sir, last na po yun ng 2022. Last na, yung Opo. 2022. Pero hindi ko na po maalala kung ilang beses na po kasi putol-putol po kasi yun sir. Mhm. Opo. So, matatandaan mo pa kung sinong pumirma doon sa sa ID at saka kung matatandaan mo rin kung sino yung nagre-release ng pera para sa solo parent. Hindi ko na po matandaan. Hindi mo na matandaan. Hindi ko na matandaan, sir. So anyway, subukan natin na kakausapin ang DSWD. Pero may mga ID ka naman, di ba? Opo, may ID po ko na. Oh, may ID ka na ng DSWD. At mamaya, pagkatapos ng ating programa, subukan nating puntahan, no? Sasamahan ka ng aming tanggapan at pupuntahan natin yung DSWD para alamin kung bakit naputol yung pagbibigay sa'yo ng tulong na galing sa national government. Punto por punto kay Atong Remo. Engineer Nixon, meron ba tayong directory para matawagan natin yung DSWD Dagupan? Kung meron kang available dyan na any contact number ng DSWD. Punto
Punto por punto kay atong Remo. Punto por punto kay atong Remo. Ayan, siguro kung hindi available, sige, pupuntahan natin, sasamahan natin si Dimple para makita natin kung qualified pa ba siya na makatanggap ng ayuda. Parang ayuda yan no? Tulong ng national government sa lahat ng mga single mom. At i-research natin yan, ha? Kay atong Remo. I-research natin yan hanggang sa national. Titignan natin. Pero kalkalin muna natin ang record dyan sa DSWD. Kung bakit sa umpisa nakakatanggap ka pero ngayon wala na. Punto por punto kay atong Remo. O baka naman itong DSWD na ito, kayong mga nasa DSWD, makinig kayo. Mabuklatan yung gagawin nyo sa rararay mahirap bilay. Ya kung kunwari, ang gapulay nga randa, manaya si kayo mangkukulikta. Punto por punto kay atong Remo. Naani no nanang mitan yan programa mi dyan istasyon mo na DWGE may kalalagyan kayo. Taan tayo ya kwarta na ibulsayo. Punto por punto kay atong Remo. No anto may para sikara iteryo ang satay untan niya porque kwartala porque ang dalaan ta may nyo pa ibang ibagamat na ay ang gapulay nga ramod niya ta dumalay administrasyon. Tama ba yon? Punto por punto kay atong Remo. Kailangan din sumagot itong si City Mayor Belen Fernandez dyan sa mga problema na ganyan. Dahil meron akong napapakinggan at nababalitaan na kung hindi ka kaalyado ni Mayor Belen, tsapwera ka na. Punto por punto kay atong Remo. Iyan ba yung public service na sinasabi ninyo? Simpleng problema yan. 3,000 kalamor. So, naaawat na sa kay Bulan. Ararayay single mom. Natan, ang gapulay pamamam da. No, untan mo alam lamang. So, kagagawa yun ditan. Talaranan nyo ak ditanay, yung DSWD. Teputeng ko, tankalkaleng ko. Mangiter kayo siyak na dugay rason no akin niya agyo impila. So, ngaran tuyay manrereklamo natan ang istasyon me. Punto por punto kay atong Remo. Taso antak, ditan once atay ngaran mo at akalistala, dapat dire-diretsutan ya makakaawat. Programa na national governmentan, kasabi balat dyan na probinsya, syudad na dagupan, ang gapulay ngaran to. Punto por punto kay atong Remo. Ipaliwawam tan na ni DSWD. If ever alingwak no talagan atan so palisiya yo, taputan tayo national government. Punto por punto kay atong Remo. Pigara so single mom at interon dagupan. Atan so sakay tapat. Araratay single mama yung makakadengal at saya na problema na Dimple ya sakimat ya single mom ya kaparayo ya sugabay tumat kalamor at nanangnang to ya napasumpal to ya anak to at kuleyo at angga pumat so arom to na trabaho anto na arom ya trabaho natan Dimple. Pansa-sideline ka, Sideline. wala yung sideline mo.
At Nathan, Manopigara, so naawat mo sa atan yung sideline mo binulan ay Sakto labat sir, pero kulang para support, pang-support. pang-suporta. Pero atay na naal mo Nathan, Para pa- duga-ruga labat niya pang Para pamilya. para pa na Hanggang po ni siguro atay aanapon mo, almon mo, pati pambayar na kuryente, pambayar na tanong, manrerenta ka o walay sarili mi abong? wala sarili na po sir. Walay sarili mi abong. So pa'y kapitan ditan din sa aman ay. Lasip Grande, wa? Si Armando Capitos, relatives ko mo sir. Relative sumat. Nathan, si Katuni Kapitan, andila. Si Katuni. Pero inkunum latan, yung problema balat ang si Kato. Yung kunuklatan mungkin, pero siyempre nung time na mga apply papawil-pawil dakala ano punda, so malabas sa question ka sir akin dati ka naging solo parent akin dakal niya ano punda pawil-pawil say pamasahe labat ang sakit la. Okay latan. Nang nangiyupatan ay dati lalanti, akin pawil-pawilin yun eh. Ang babagil ni so, ano panapon yun requirements ta, membro la. Antoy gabay yun papawilan sa atan. Punto por punto kay atong Remo. Di gabay tun ibaga sirin, walay iaamot yo. Ang tutay iaamot yo ay, agyo laba na dinit saan, yay tuo. No, ay inikalmalay nga mo, ta agka unya-unya, agka kapartido, agka membro na unya. Pero, programa ay national government yan. Ba't yung tinanggal? O yan mamaya ha, pagtutuunan natin ng pansin yan mamaya, pupunta kami yan. At sasamahan ko itong si Dimple para malaman natin yung katotohanan dyan. Punto por punto kay atong Remo. Ambisya ag-umpatang so ulo unsay programa si kayo manggagawa. Agalatan niya agyulabat na ideraw, agyulabat na ibaga, na bali-bali, si kararay totoo, ya una asamot kalamor, unsatan, ya parang si kato, mulag, pero parang si kara, balag. Walay kinda, walay pamilya da, walay papaaralan da, walay babayaran dan danumtang kuryente. Tapos, atan niya kwarta, iaamo yung manayang bulsayo. Punto por punto kay atong Remo. Sige, at huwag ka mag-alala, Dimple, at tutulungan ka ng aming tanggapan, ng aming himpilan hinggil dyan sa problema mo na yan para malaman natin ang katotohanan. Uwi daw lang sila ha, na baka mamaya andyan yung pangalan mo na nakalista pa rin at malalaman natin kung sinong tumatanggap dyan. Punto por punto kay atong Remo. Yan. So, antayin mo na lang ako dyan sa labas at mamaya bibigyan natin ng pansin yung problema mo na yan. Okay? So, napakinggan nyo ha. Napakinggan nyo yung isang nagre-reklamo patungkol ho dyan sa programa ng national government para sa lahat ng mga single mom. Punto por punto kay atong Remo. Titignan natin kung ang programang ito ng national government ay tuloy-tuloy pa rin. Natural na punduhan yan. Ngayon, pag may pondo yan, at kung sino yung mga nauna na naging member ng single mom na yan, sigurado ko, tuloy-tuloy pa rin yan na binibigay. Punto por punto kay atong Remo. Ang problema, pagdating dyan sa inyong mga tanggapan, sa inyong mga bayan, so lahat ho ng nakikinig dito sa programang Punto por Punto, kung may mga reklamo kayong ganyan, huwag kayong mahihiya at matatakot na lumabas dahil yung pera na yan ay para sa inyo. Punto por punto kay atong Remo. Napakaganda yung
adhikain ng national government para matulungan ang mga single mom. Ha? Napakaganda. O, tapos pagdating doon sa lugar ninyo, o kayong mga kapitan, ba't hindi nyo man lang ipaliwanag sa kanila na, hoy, ganito, hindi ka na po pwede dahil iba yung binoto mo nung nakaraang eleksyon. Punto por punto kay Atong Remo. Tama ba yun? Oh. Ngayon, pag makikita ho natin yan mamaya, asahan ninyo, hindi ko namin kayo tatangkwan dito sa programang ito. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi ko kayo tatantanan. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, medyo pinapainit nyo ako Kalmadong-kalmado ako dito ganyan yung mga umaabot na mga reklamo. At hayaan ho ninyo, maniwala kayo sa akin, lahat ho ng problema nyo, idulog nyo dito sa aming himpilan, wag lang pera. Tutulong at tutulong ho ang aming tanggapan sa abot ng aming makakaya. At gagawin ho natin kung paano kami makakatulong sa inyo. Punto por punto kay Atong Remo. 5 minuto na lang ang nalalabi sa ating programang Punto por Punto. At siguro bukas na lang natin didiscusin yung mga hinain naman ng mga mangingisda dyan sa baybayin ng Lingayen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil napag-alaman ho natin na nagrereklamo na itong mga mangingisda dyan sa Lingayen Gulf. Baybayin ng Save Lingayen Gulf dapat. Pero ngayon, ano nang nangyayari? Forget Lingayen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Halatang halata naman. Mantakin mo na ilang mga barko, tapos mga Chinese vessels pa ang nandyan na nakalaot dyan sa dagat ng Lingayen kung ano ang ginagawa nila dyan. Pero napag-alaman din natin na may programa daw yung provincial government na flood mitigating program. Punto por punto kay Atong Remo. Ano yung programa na yan ng provincial government na yan? Pinaliwanag na ang programa na yan ay para hukayin ang mga bukana sa ilugan. Dredging, kumbaga, ang ginagawa nila. Punto por punto kay Atong Remo. Ipinasayan sa Sangguniang Bayan ay panlalawigan at inaprubahan ng mayorya ng mga board members na nandyan at inaprubahan din ni Governor Monmon Gico na pinapayagan na linisin at hukayin ang mga bukana ng kailugan ng lalawigan ng Pangasinan. At nangyari ngayon, pagkatapos na binigyan ng go signal o green light itong Chinese vessels na to, ayun, naghakot na sila kung ilang beses na naghakot ang mga Chinese vessels na yan na nandyan sa karagatan ng Lingayen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi nyo man lang sinasabi sa taong bayan. Maganda yung intensyon ninyo, pero perwisyo naman sa mga mangingisda. Punto por punto kay Atong Remo. Na dapat ang pagtuunan nyo dapat sana ng pansin ay yung
hanap buhay ng mga mangingisda. Dahil kung sagana yung mga mangingisda na yan, wala kayong maririnig na reklamo galing sa kanila. Punto por punto kay Atong Remo. Yan, bibigyan din ho natin ng pansin yan para malaman natin kung ano yung mga hinaing, ano yung mga reklamo ng mga mangingisda dyan sa baybayin na yan. Punto por punto kay Atong Remo. At malalaman nyo rin dito sa programang ito Punto por punto kay Atong Remo. kung ano ang magiging kahinatnan sa usapin na ating tatalakayin. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. So, una, sa lahat ng mga nakikinig sa ating programa, kung merong kayong mga reklamo, merong kayong gustong ipaabot sa amin, wag ho kayong mahihiya, wag ho kayong matatakot dahil andito po ang DWGE 88.1 na magiging kasandal nyo sa lahat ng klase ng problema nyo. Punto por punto kay Atong Remo. Yan. At iimbestigahan din natin yan. Yung nangyayari yan sa Lingayen Gulf na yan. Pero unahin muna natin itong DSWD para malaman natin. So lahat ho ng mga single mom na nakikinig, kung parehas ho kayo ng problema na nararanasan ng ating panauhin kanina, punta lang ho kayo dito sa aming himpilan dito sa Dagupan. Hanapin nyo na lang yan, yung DWGE, yung istasyon ho natin. Malapit ho kami sa SSS. Pag yung nandyan na kayo sa SSS, magtanong na kayo kung nasaan ho yung himpilan ng DWGE. Ayan. So wala na ho tayong sapat na oras at bigyan na natin ng solusyon. Samahan ho natin yung pumunta ho dito sa atin na dumulog at humingi ng problema para makita ho natin kung ano ang katotohanan, kung siya ba ay nararapat pang manatili bilang member ng single mom o hindi na. So nakasama po ninyo sa loob ng isang oras sa programang Punto por Punto ang ating technical side engineer Nixon Dakal. Ito po ang inyong nakasama, Atong Remo, para sa Punto por punto kay Atong Remo. So hanggang bukas at malalaman ho ninyo, ibabalita ko ho sa inyo lahat yan kung ano po yung mga kaganapan. At yung kagaya nga, sinabi ko sa inyo kung ano po yung mga nangyayari sa ngayon, at yung mga mangyayari pa siguro, ipaparating at ipapaabot namin sa inyo. Walang labis, walang kulang. So hanggang bukas, ito po si Atong Remo para sa Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irem balita. The Senate is under attack.